Mapagpalang araw kalakbay at sa inyong masusugid na mga tagapakinig. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Dina. 30 anyos na at naninirahan dito sa lugar ng Mindanao. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango sa tunay na karanasan ng aking inang si Bibian. Dekada 80 na magkakilala ang mga magulang ko. Ang aking amang si Saldi ay nagmula pa sa lugar ng Isabela. Kaya lang naman siya napadpad sa lugar ng aking ina noon sa kadahilan ng nagbakasyon ito sa tirahan ng kanyang tiyahin sa baryo kung saan naninirahan ng aking ina noon dito sa Mindanao. Bali kalapit bahay ng aking ina ang bahay ng tiyahin ng aking ama. At doon nga kalakbay ay nagkagustuhan ng dalawa at hindi naglaon ay naging mag-asawa na. Nasa 4 na buwang buntis na ang aking ina noon sa panganay kong kapatid nang ma-assign sa trabaho ang aking ama sa ibang lugar. Ayaw man sanang tanggapin ng aking ama ang trabahong inaalok sa kanya ng amo niya dahil mapapalayo siya sa kanyang pamilya. Subalit kinailangan niya ng malaki-laking halagang pera dahil bukod sa nabaon sila sa utang, sakit pa si Lola Siling at ang aking ina ang nagpapagamot dito. Kinakailangan din nila mag-ipon ng pera para sa panganganak ng aking ina. Isa pa iniisip rin ng aking ama na dapat bago pa makapanganak ang aking ina ay mabayaran nilang lahat ng mga utang. Nang sa ganun ay wala na silang iisipin pa at ayaw ng aking amang ma-stress sa kakaisip ang aking ina sa mga bayarin. Saldi, kailangan ba talaga sa ibang lugar ka magtrabaho? Tanong ng aking ina habang ipinagtitimpla ng kape ang aking amang nag-aayos ng mga kagamitan niya sa pagtatrabaho. Kailangan wala naman tayong mapagkakakita ang malaki-laking halaga dito sa baryo natin. Isa pa'y kinakailangan natin makapag-ipon bago ka pa manganak. Tugon ng aking ama. O siya, basta mag-iingat ka palagi doon sa pagtatrabahuhan mo ha. Wika ng aking ina. Mag-iingat ka rin dito mahal. Saka kapag kinakapos ka na ng pera, mangutang ka na muna kay Manang Soledad. Sabihin mo babayaran na lang natin pagka-uwi ko rito. Uwi ka naman ang aking ama. Wala nang nagawa ang aking ina, kundi hayaan na laang na magtrabaho ang aking ama sa ibang lugar. Tama rin naman kasi ang sinasabi ng aking ama na kung mananatili lamang siya sa baryo at kakarampot lang ang kanyang kikitain sa pagbubukid, ay hindi sasapat yun sa kanilang mga gastusin. Lalo na at nagagamot pa si Lola Siling. 1 beses o 2 lang kung umuwi sa 1 buwan ng aking ama. Sapagkat bukod sa malayo ay malaki rin ang gastusin sa pamasahe. Panatag naman ang kalooban ng aking amang iwanan ng aking ina. Dahil kasama naman ng aking ina ang kanyang kapatid na si Tia Lorna sa bahay. Simula kasi nang mag-asawa ang aking mga magulang ay sa kanila na tumira si Tia Lorna. Sa paglipas ng mga araw, ay 2 lang sila ng aking ina at si Tia Lorna sa loob ng bahay. Kaya naman kahit saan magpunta si nanay, ay kasakasama niya ang aking tiyahin. Saan kaya tayo makakabili ng ubod ng buko, Lorna? Kanina ko pa talaga kasi gustong makakain noon. Wika ng aking ina kay Tia Lorna. Hindi ko po alam Ate Bibian kung saan makakabili noon. Tugon ng aking tiyahin. Kinahaponan ay hindi na mapalagay ang aking ina. Kaya naman napagpasyahan niyang magtungo sila ni Tia Lorna sa palengke para doon maghanap ng ubod ng buko. Nang makarating na nga sila sa bayan, ay halos malibot na nila ang buong palengke. Ngunit wala pa rin makitang ubod ng buko ang aking ina. Noong mapadpad na sila sa dulo ng palengke, ay may natanaw na siyang nagbebenta ng ubod ng buko. Kung kaya't nagmamadali na siyang maglakad patungo roon para makabili na kaagad at nang sa ganun ay makauwi na upang hindi na sila abutin ng dilim pa uwi sa kadahilan ng magdadapit hapon na ng mga oras na iyon. Habang naglalakad sila papunta sa bilihan ng ubod ng buko, ay kamuntikan ng matumba ang aking ina dahil sa gulat. Nang biglang may sumagis sa kanyang tagiliran at nang tignan niya ito ay nakita niya ang isang lalaki sa tingin ng aking ina ay nasa edad 40 na iyon. Kakaiba ang titig na ipinukol ng lalaki sa kanya.
dahil sa pailalim iyon at parang kulang na lang ay lamunin siya nito ng buhay. Pasensya na po, hindi ko sinasadyang masagi kayo. Paghingi ng paumanhin ng aking ina sa lalaki, na imbis ang lalaki ang dapat manghingi sa kanya ng tawad dahil ito naman ang nakasagi sa aking ina. Walang anuman iyon. Sa susunod dapat mag-iingat ka na at matuto kang tumingin sa daraanan mo nang sa ganun ay wala kang masasagi. Garalgal na wika ng lalaki. Nang tapunan ng tingin ng aking ina ang lalaki, ay nakita niya itong nakangisi habang nakatingin sa kanya ng matalim. Nakita pa ni inay na nangingitim at namumula ang mga ngipin at gilagid nito. Nakita niya pang panay ang pagsipat nito sa kanyang sinapupunan at para bang hindi napipigilan ng lalaki ang maglaway. Panay rin ang paglunok nito ng laway at pagpunas. Kaya kaagad nang nag-iwas ng tingin ng aking ina at hindi na binigyang pansin ang itsura ng lalaki. Dahil ayon sa aking ina, baka mahilig lang magngata ng nganga ang lalaki kaya ganun ang itsura nito. Ate Bibian, tera na po at baka magsara na iyong tindahang pagbibilhan natin. Pag-aaya sa kanya ni Tia Lorna. Muli namang humingi ng pasensya ang aking ina sa lalaki. Pagkatapos ay agaran na siyang umalis at sinundan si Tia Bibian. Habang naglalakad na palayo ang aking ina, ay hindi niya maiwasang kabahan. Sa kadahilanang nararamdaman niyang tinititigan pa rin siya ng lalaki at parang may kakaiba sa mga titig niyon. Ate Bibian, ayos lang po ba kayo? Tanong ni Tia Lorna sa kanya. Napabuga naman ng hininga si inay at nagwikang ayos lamang siya. Medyo nakaramdam lang siya ng kaba kanina noong masagi niya yung lalaki. Matapos silang makabili ng ubod ng buko ay nagulat pa ang aking ina nang sabihan siya ng matandang tindera ng, "Iya, ayos ka lang ba? Nakita kasi kita kanina na nasagi nung lalaking si Lando." Napatingin naman ang aking ina sa matanda at marahang tumango. "Opo, ayos lang naman po ako." Tugon ng aking ina sa matanda. "Sigurado ka ba? Wala bang masakit sa'yo? Yung tiyan mo ayos lang ba?" Sunod-sunod na tanong ng matanda. "Ayos na ayos lang po ako, manang. Huwag po kayong mag-alala. Tsaka hindi naman po masakit ang pagkakasagi sa akin ng lalaki eh." Wika ng aking ina dahil sa medyo nawiwirduhan siya sa ikinikilos ng matanda. Pagkat para bang alalang-alala ito sa kanya. "Ganoon ba? Siya, sige, mag-iingat kayo sa pag-uwi. Dahil buntis ka pa naman. Mahirap na't baka mamarkahan ka ng aswang." Wika pa ng matanda. Binilinan pa ang aking ina ng matanda na mag-iingat sa pag-uwi at hanggat maaari ay iwasan niyang magtagpong muli ang landas nila ng lalaking nasagi niya kanina. Hindi naman maintindihan ng aking ina kung ano ang ibig ipahiwatig sa kanya ng matanda. Dahil malamang sa malamang ay malabo nang makita niya pang muli ang lalaking tinatawag ng matandang Lando. Nang makauwi ang aking ina ay magdidilim na at pagbukas ni inay ng pintuan ay madilim na ang buong bahay. Kaya naman nagmamadali na siya nagsindi ng gasera ng pangilaw. Nang mga panahong iyon kasi ay wala pang kuryente sa kanilang baryo Kalakbay. Habang nag-aayos si inay sa mga pinamili niya at si Tia Lorna naman ay nagluluto, nakaramdam siya ng init at pagkaalinsangan ng paligid. Kaya binuksan niya ang bintana para kahit papano ay may pumasok na hangin. Ano ba naman itong panahon? Kung kailang gabi na saka pa umalinsangan, irritabling wika ng aking ina. "Baka uulan po mamaya ate kaya maalinsangan." Tugon naman ni Tia Lorna. "Siguro nga, sana naman kung uulan ay umulan na agad. Para lumamig na ang panahon, hindi yung ganito na maalinsangan." Wika pa ng aking ina at kumuha ng pamaypay. Sa paglipas ng mga oras, ay natapos na silang kumain ni Tia Lorna. Kaya naman nagpahinga na sila sa higaan. Habang nag-uusap sila, ay biglang naalala ng aking inang nakabukas pala ang bintana. Kaya dali-dali siyang tumayo at pumunta sa sala para isara ang bintana. Noong isasara niya na iyon, ay may nasipat siyang malaking baboy sa labas ng kanilang bahay. Nakasalampak iyon sa lupa at nakatingin sa gawin niya.
Nakaramdam naman ang aking ina ng kakaibang kilabot sa sarili. Dahil batid niyang iyong mga kapitbahay nilang may mga alagang baboy, ay pawang nakatali ang mga alaga nila o kaya na may nakalagay sa kulungan. Agaran niya nang isinara ang bintana dahil sa natanaw niya na tumayo ang baboy at sumisingot-singot iyon sa hangin at para bang may inaamoy na mabawang pagkain. Pagkatapos ay naglakad iyong patungo sa gilid ng bahay kung saan nakatayo ang aking ina. Matapos niyang isara ang bintana, ay nagmadali na siya nagtungo sa kwarto at nung makahiga na siya, ay naramdaman niya ang bagyang pagyugyug ng bahay. Gawa ng binabangga ng malaking baboy ang poste ng kanilang bahay. Lintik na baboy yan. Anong klase yan at kaya nitong alugin ng buong bahay? Reklamong wika ni Tia Lorna at mabilis nang tumayo para buwagin ng baboy na nag-iingay habang binabangga ang poste. Nang mga sumunod na araw, ay halos gabi-gabi nang nakakarinig si inay ng mga pusa na tila ba nag-aaway at nagkakalampagan sa bubungan nila. Lalo na sa tuwing sasapit ang hating gabi. Tapos kapag sumasapit naman ang hapon, ay parating nakikita ni inay ang malaking baboy sa labas ng bakuran nila. Kapag nagtatanong naman si inay kung may baboy bang nakawala sa mga kapitbahay, wala naman umanong nakakawala. Kaya hinayaan na lamang ng aking ina ang baboy na palaging naroroon sa labas ng bakuran tuwing magtatakip silim na. Hanggang sa isang gabi noon, nasa kasarapan na ng pagtulog si inay katabi si Tia Lorna. Nang muli siyang nakaramdam ng init sa katawan at panlalagkit. Wika pa niya, kakaiba umano ang pagkaalinsangan ng gabing iyon. Kaya naman napagpasya niyang bumangon para uminom ng tubig. Nang makarating siya sa may kusina, ay nakarinig siya ng panakanakang mahinang angil ng pusa na para bang nagagalit o naglalandi. Sigurado si inay na angil iyon ng pusa kahit na napakahina nito na para bang nasa tabi niya lang. Dahil sa naririnig niya, ay kinutuban na talaga siya at pakiwari niya ay hindi normal na pusa na ang naririnig niya. Minsan kasi ay nagbabago ang boses ng pusa na animoy galit na nag-aangil na tao. Nang silipin ni inay sa awang na dingding sa labas ng bahay nila ang naririnig niyang angil, ay laking hintakot niya nang makita niya ang pusang itim na nakaupo sa bakuran nila at nag-aangil ito sa galit. Nagtataasan ang mga balahibo nito sa katawan, maging ang buntot nito ay nakataas din. Kitang-kita din ni inay ang mapupula nitong mga mata na tuwing tinatamaan ng sinag ng buwan ay kumikislap iyon. Kamuntikan ng matumba si inay sa takot na nararamdaman dahil tiyak niyang hindi normal na pusa lamang iyon. Nang maalala naman ni inay si Tia Lorna, ay nagmadali na siyang bumalik sa loob ng silid nila at isinarang maigi ang pintuan. Sinabuyan niya rin ang asin ng paligid ng kanilang higaan dahil hindi naman nabago para kay inay ang usapin patungkol sa aswang. Bagamat iyon ang unang pagkakataong maranasan niyang aswangin, ay alam naman niya kung ano ang mga pangontra dito. Maya-maya pa'y rinig na rinig ni inay ang mga yabag na nagpapaikot-ikot sa buong bahay. At para bang naghahanap ng mapapasukan ng aswang. Peste kang aswang ka. Oras na may masamang mangyari sa amin dito, ay hindi lang kita ipapatapon sa malayo dahil ako pa mismo ang susunog sa'yo. Wika ng aking ina, kahit na hindi niya naman talaga kakilala ang aswang. Sinabi niya lang iyon upang tigilan na sila ng aswang. Pero patuloy pa rin sa paghuni ang aswang. Hanggang sa narinig nilang pilit na tinutuklap ng aswang ang bubungan. Kaya naman doon na alarma ang aking ina at nagsusumigaw na ito't humihingi ng tulong. Dahil sa lakas ng pagkakasigaw ng aking ina, kung kaya't nagising si Tia Lorna. At dahil din sa kakasigaw niya ay nabulaho ang mga kapitbahay nila. Kasunod noon ay narinig ni inay ang boses ng mga kapitbahay niya na sumisigaw habang papalapit sa bahay nila. Narinig niya pang may sumigaw na may aswang umano sa bubungan nila at may sigbi naman ang nagmamadaling tumakbo papalayo. Nang makalabas sila inay ng bahay ay naroon na rin ang tiyahin ni itay, maging ang mga magulang ni inay. Ayon pa sa mga ito ay ilan sa mga kabaryo nila ang tumutugis na sa aswang.
Matapos ang pangyayaring iyon, kalakbay, ay napagpasya ng mga magulang ni inay na samahan ng mga itong matutulog sila sa bahay ng aking ina at si Tia Lorna dahil baka balikan pa sila ng aswang. Mas mabuti pa nga dahil hindi natin alam ang panahon. Baka bigla na lamang bumalik ang aswang na yon. Wika ng ama ng aking ina. Diyos, may mabuti na lang talaga at narinig namin ang pagsisigaw mo, Bibian. Dahil kung hindi baka napano na kayo rito. Wala man lang kaming kamalay-malay na ilang araw na pala kayong inaaswang. Segundang wika ng kanyang ina. O siya, tera na sa loob at nahahamugan pa itong buntis. Baka mamaya ay mapano pa ito. Nang gabing ngang iyon ay hindi na muna umuwi ang mga magulang ng aking ina at ang tiyahin ni Itay sa mga bahay ng mga ito. Sinamahan nila ang aking inay dahil hindi sila mapapanatag hanggat hindi nila nababatid na maayos na ang kaligtasan ng aking ina. Nag-aalala kasi silang baka bigla na lamang sumakit ang tiyan ni inay at baka mapaano pa ito. Lumipas pa ang mga oras ay tumahimik ng muli ang gabi at wala nang nararamdamang kakaiba ang aking ina. Kaya namang kinaumagahan ay umuwi na sa kanya-kanyang bahay ang tiyahin ng aking ama at ang mga magulang ng aking ina. Nagbilin pa ang mga itong babalik silang muli kinahapunan para masamahan ang aking ina. Noong muli ngang magawi si inay sa palengke at bumili ng ubod ng buko, nalaman niya mula sa tinderang matandang iyong aswang na umaaligid sa bahay ay ang lalaking si Lando. Isang bantog na aswang umano ang lalaking iyon sa Karatig Baryo. Dahil sa nayanggaw iyon sa piyestahang dinaluhan. At nung mayanggaw nga, ay kung saang baryo na raw iyon pumupunta para mangaswang. At isa ako sa naging biktima ng aswang na si Lando. Simula noon, kalakbay, ay nag-iingat na palagi ang aking ina. Pumunta rin siya sa albularyo para manghingi ng habak pangontra sa aswang. Hindi naman siya nabigo dahil ginawan naman siya ng habak ng albularyo. Pagkatapos ay binigyan pa siya ng iba't ibang pangontra sa aswang na isasabit sa bintana at pintuan. Nang makauwi nga ang aking ama at nalaman niya ang nangyari kay inay, magmula noon ay hindi na muli pa nagtrabaho sa ibang lugar ang aking ama. Piniling pasukin ni Itay ang kahit anong trabaho sa baryo nila o kalapit baryo. Basta't matiyak niya lang na makakauwi siya tuwing sasapit na ang hapon. Dahil ayaw niya nang muli pang maranasan ni inay ang aswangin habang malayo siya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.